Touchdown, Cebu. Yes! Welcome aboard! Welcome aboard! Uy, tinapon mo yung naman. Hindi ako humingay. Hindi ako humingay. Today we're going to Cebu! Hey, Cebu Pak! Cebu Pak! Pilig ka na naman. Pak! Welcome to Cebu! Yes! My favorite seafood! Favorite! Nag-CR kasi ako nung sa history ako nung... Sige, yan yung unang cross ginamit nung unang misa. Unang misa. Nakita ko si Nancy. Si Nancy. Oh, si Nancy. Nakita ko Nancy ano? Nancy Pina. Saan tayo pupunta? Tao. Kakain kami. Seafood. Naalala niyo yung sa TV Patrol. Ha? Yung bagsak na tunay. Hindi yun.
So we're here at Fort... Ano to, Daddy? Ano name nito? Ano name nito? So we're here at Fort San Pedro in Cebu. May gold doon, parang siguro na... Kung wala ka nang maintindihan, kung wala ka nang makapitan, kapit. It's Rizzo's birthday. Birthday, Tell me what I got.
Baguio